Magkano per kilo, bossing? 300 lang, boss. 300 ang per kilo. So, yun po yung presyo ng mga laman, 300 pesos na per kilo. Magkano tumpok nito? 100 pesos po na mga alupihan dagat, no? Eh, sa gisi po natin magkano? Kasi 200. 200 po ang per kilo, no? Ayan. 170, Kuya Warren, dito sa mga salmon, local. Ayan, salmon na local po ay 170 per kilo. Ayan po, mga bagong dating po yan. Ayan. So, tortillo natin dito ay 180 na per kilo. Yan ay galing po sa fishport, no? Yung mga isdang labahitan na bagong dating po na inyo po mapipili o mabibili. So, ayan po, iniikot natin. Good morning sa iyo, shout out. Tanong ko na yung presyo mo ngayon ng talakito. 250 lang, boss. 250? Ayan po yung presyo, 250 po. Mga bagong latag po yan na mga isdang bato, no? So yung sagiti na kahapon na in-update natin, wala na, sold out. Magkano yung pusit dumot mo, bossing? 280. Eto? Yeah, 150 ka natin. 150, 300 pesos ang kilo. Ah, mas mura yung malaki, no? So ito po, 280. 300 pesos na per kilo, no? So yan po yung mga pusit dumot na ating pong ina-update dito. 50 pesos mga isdang sapsap at 100 pesos sa mga isdang banak. So ayan po yung kanilang latag. 100 pesos na kilo. So ang gulyasan natin dito ay 130 per kilo. So dumami na naman ang ating mga tilapia sa latagan dito sa Malabon Fish Market. Doon sa kabila. Good morning, good morning, good morning. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-update sa panibagong latag ngayong araw po ng linggo. So nandito tayo para makita natin yung mga presyuhan na kanilang mga ibinibenta sa ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explores. So tara, let's go. Boss, ubos na? Boss, Lando. Mukhang katatapos mo lang kumain, ha? Sal na. So shout out sa'yo. Update natin yung mga presyo naman dito ng mga prutas, no? Dito sa latagan dito sa ibabaw ng tulay na malapit po sa police station. So bossing, tanong ko lang magkano kilo mo ng mga saging mo? Natundan, 70. 70 pesos na tundan. Lakatan natin 80 pesos. So yun po yung mga per kilo ng mga latag po dito na saging at mga prutas na peras, mansanas, pongkan at lemon, no? So yan po ay 100 pesos sa mga nakabalot. Yung saba mo magkano? Saba, 50, 40. 50, 40 ang mga per kilo. Ayun. So shout out sa'yo, Lodi. Good morning. Good morning, Boss Lando. Katatapos lang kumain. Busog na. So dito tayo, no, sa kabilang side na mayroong bentahan din ng mga latagan ng mga yellowfin tuna. Bossing, thank you. Dito yung mga atado o isdays na yellowfin tuna. Ito. Magkano per kilo, bossing? 300 lang, boss. 300 ang per kilo. So yun po yung presyo ng mga laman, 300 pesos na per kilo. Yan po yung mga laman ng mga latagilang yellowfin tuna. Bossing, thank you po. Salamat. So tuloy-tuloy lang ang ating pag-update dito po sa Malabon Fish Market at napakaraming tao, no, na mga namimili. So dito mga pongkan ay isang piraso 10 pesos. Ubas natin ay 100 pesos na lang po ang per kilo, no? Mura na ang ubas natin. 100 lang ang kilo. Nakaraan 140 ang kilo, no? Napasing thank you. At mga tumpukan po natin dito, no? 50 pesos sa tumpok. Ayan po yan. Mga pang ating isda na mabibili po sa Malabon Fish Market.
Mga sapsap at tawilis. 50 pesos tumpukan. Ay na lang yan. 240 na kilo na mga Eh, boss hipon. Lando. Murang-mura, boss Lando. Ayan, yung mga shoutout sa inyo, no? 240 per kilo ng hipon. Bossing, magkano galunggong mo, balsa? 150 na per kilo sa mga balsa galunggong. Kuya Romy, shoutout sa iyo. Shoutout sa iyo, boss Lando. Magkano per kilo mga tilapia? May 140 tayo, malaki, 130 yung medyo maliit. Malaki po ay 140 per kilo. Yung maliit po ay 130. Shoutout po. Good morning, good morning. Salamat po kaya Romy. Thank you. Lati, thank you. Dito na tayo sa kabila. Tatawid tayo sa kanila mga latagan ng isda at yung mga presyo nila, no, sa mga per kilo at mga tumpukan. So maraming tao ang dumayo, no, dagsa dito sa Malabon Fish Market. Hindi tayo makatawid sa kabilang side dahil nga maraming sasakyan. Shoutout Lodi, good morning. So tawid na tayo. Magkano tumpok nito? 100 pesos po na mga alupihan dagat, no? Yan po yung tumpukan, 100 pesos. So tuloy-tuloy lang ang ating update dito po sa latagan ng mga isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganyan pong kadami ang ating mga kababayan na dumayo, no? Napakaraming tao. Pang blockbuster ngayon yung Malabon Fish Market. Natatanong nyo po sa aking mga vlog dito sa tumpukan. Ayan. So maraming salamat sa mga viewers po natin na sumusubaybay kay Boss Lando Explorer, no? So yan po, sigurado mga nandirito yan, mga masugid nating mga viewers na sumusubaybay sa pagbablog ko dito sa Malabon Fish Market. So tanong natin yung mga presyo. Ate Pam, ito na lang yung mga tumpukan mo, mga bangus pandaing, no? 100 pesos na tumpok. Ito yung mga isdang lapis. At yung mga pitilya at barakuda. So wala yung ating idol, hindi natin matanong. At yung mga tumpukan po ay 100 pesos sa mga tumpok po ng bangus pandaing. Ayan, mga bangus, no? At mga isda rito na tumpukan galunggong sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Tulingan po natin ay 180 per kilo. Grabe yung tao, ang dami, no? Umagsapo dito sa Malabon Fish Market. Nandito pa lang tayo sa taas ng tulay at di pa tayo nakakababa doon sa kahabaan ng Estrella Street sa Malabon Fish Market. Ano yan? Sandal. Dito muna tayo sa latagan sa kabila. At ang mga latag nila dito ng mga isdang sagiti. So mga isdang bato na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan po yung pwesto ni ate rito. Mga paninda niya ay mga salmon head at mga sagiti. So ito yung mga sagiti nila na isdang bato. Te, magkano na kilo, te? Yan po ay masarap na sinigang, no? Mga isdang sagiti. Masarap na sinigang yan, sagiti.
Bossing, magkano pink salmon? Wala na pong tawad mo Ano? ano kuya. Yung salmon dito may 150, dito 180 Ah, yung busing yung 180. iba. Ayun. Kasi dalawang klase yung ating busing. Dalawang klase po yung Dito kanilang 180, dito pink salmon. 150, bigay na to, 150. Ayan. Eh, sa gisipo natin magkano? Kasi 200. 200 po ang per kilo, no? Ayan, yan po yung per kilo nila, no? Nalatagan ng mga isdang sagisi at mga pink salmon. Bossing, thank you ha. Salamat. So, yun po yung update natin sa kanyang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So, itong binabaybay natin, puro ito po yung bentahan po ng mga isdang bato, no? Napakadaming tao at tiksikan po dito sa Malabon Fish Market. Mga isdang bitilya. Ginawa ng fish fillet yung labayhita. So nandito naman tayo sa pwesto ni Kuya Warren. Ito ngayon yung mga latag niya ngayon, no? Bitilya, mga salmon na lokal at labayhita. Magkano kilo, Kuya Warren? Bayad na yun kuya. Ang ganda ng latag niya ngayon, no? Mga isdang bato. 170, Kuya Warren, dito sa mga salmon local. Ayan, salmon na local po ay 170 per kilo. Labayhita. Kuya Warren, magkano dito? 200 po ang per kilo dito sa mga labayhita. So yun po yung presyo naman ng mga paninda ni Kuya Warren. At dito tayo kay Boss Aris na marami siyang mga mamimili ngayon dito. Ayan, dinagsa rin siya ng mga customer. So lapit lang tayo sa kanya mga presyuhan dito. So ayan po yung mga latag niya, no? Kahapon, sagisi yung mga bentahan niya rito. Napakaraming sold out ang sagisi niya. Meron siya mga isdang bubuli at mga isdang bitilya, talakitok, no? So ayan, pinagsa siya ng mga customer dito sa pwesto niya sa mga isdang bato na kanyang binibenta sa mga kababayan natin. So balikan natin si Boss Ari. Dito muna tayo kay Nanay Noemi. Shoutout po Nanay Noemi. Wala kayo ibang hango? Wala kayo ibang paninda? Wala na. Basta yan lang natira. Ah, maaga. So ito po yung paninda ni Nanay Noemi. Magkano po yung pusit lumot? 300 hanggang 280. Ayun, 300 hanggang 280 po ang per kilo, no? Binibigay po ni Nanay Noemi. At yung labayhita niya po, ayan. So ito po yung presyo. Wala siyang latag ngayon, naubos na. Kaya medyo paubos na ang mga bentahan niya po dito ng pusit lumot. So dito yung per kilo ng mga presyuhan ng mga isdang labahita ay 200 pesos na per kilo. So sa kabila rin po yung mga presyuhan ay ganyan din po, no? 200 pesos na kilo. Yan po, mga bagong dating po yan. Ayan. So tortillo natin dito ay 180 na per kilo. Yan ay galing po sa Fishport, no? Yung mga isdang labayita na bagong dating po na inyo po mapipili o mabibili. So ayan po, iniikot natin. Good morning sa iyo, shout out. Tanong ko lang yung presyo mo ngayon ng talakitok. 250 lang, boss. 250? Ayan po yung presyo, 250 po. Mga bagong latag po yan na mga isdang bato, no? So yung sagiti na kahapon na in-update natin, wala na, sold out. Tapos mga bitilya at mga isdang bubuli. So marami sa ating mga parokyano o mga kababayan ang pumunta rito sa Malabon Fish Market. So yan, mga bagong latag po yan na inyo pong mabibili. Te, magkano po yung bitilya? So yun po yung presyo ng bitilya, no? 200 pesos na kilo.
So, Boss Ari, salamat ha. Thank you, te. Salamat po. So, ayan po yung mga presyo ng kanyang mga latag na mga isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, tawid naman tayo dito sa mga pinagkakaguluhan ng mga isdang tumpukan na mabibili o mabibili sa Malabon Fish Market. So, tatawid tayo. So, ayan po yung mga kababayan po natin, no? Na mga namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, akyat tayo. Ayan. Papakita ko po yung mga kababayan po natin na dumayo rito at namimili ng mga isdang tumpukan na mapipili, no? So, nakikita po natin yung mga latagan nila ay mabilis maubos. Ayan, shoutout sa Lodi. Ayan, mga kababayan po natin na mga namimili, no? So, update natin yung presyo ng kanyang mga pusit dumot na dumagsa sa bayan ng Malabon. Magkano yung pusit dumot mo, bossing? 280. Eto? Yeah, 150 ka natin. 150, 300 pesos ang kilo. Ah, mas mura yung malaki, no? So, ito po, 280. 300 pesos na per kilo, no? So, yan po yung mga pusit dumot na ating pong ina-update dito sa Malabon Fish Market. Ayan, mga latagan po nila, no? So, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. So, yan po yung mga kababayan po natin na dumagsa at namimili sa Malabon tumpukan. Alright, baybayin pa natin tong kahabaan ng tumpukan sa kanilang mga latagan. So, yan po yung mga tumpok ng mga isdang tambakol, 100 pesos. At may mga latag po silang dito mga galunggong, no? Ayan. 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. Magkano kilot eh? 240 kuya, Ay. 150 sa Ayun. Yung galunggong po dito ay 240 na kilo. Salamat po. Welcome. So, ito yung mga latag ni nanay na tumpukan sa halagang 50 pesos, mga isdang sapsap at 100 pesos sa mga isdang banak. So, ayan po yung kanilang latag na mapipili o mabibili. At yung kilo po dito ng mga yellowfin tuna ay 160, no? Hi, good morning. Good morning po, nanay. Shout out po. So, lapitan po natin yung mga latagan nila rito na inyo pong mabibili. So, nandito tayo ay 160 na kilo ng yellowfin tuna. At yung mga pusit lumot po natin, no? Iyan po yung per kilo, 240. So, per kilo ng pusit lumot, 240. Ay, shout out po. Good morning. Shout out. Enjoy sa pamimili, ha. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Ayan, mga 50 pesos na tumpukan at 50 pesos sa mga latag po nila ng 50 pesos na tumpok. At dito rin po, no? Ayan, mga 50 pesos. Mga tawilis na pangmasang presyo na inyo pong mabibili. 50 maganda, 50 lang. So, meron tayong subscriber na laging sumusubaybay din sa pag-vlog ni Boss Lando at namili po rito. Halos lahat yan, mga nandito yung mga viewers po natin, no? Sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. At kitang-kita po natin napakaraming tao. So, dito yung mga sa isdang tabang na mga tilapia, no? Yan, 100 pesos na kilo. Ang mga salinyasi ay 50 pesos po. Ayan. Masarap yan prito, lagyan ng harina, no? Tapos sa mga tilapia natin, masarap to sa sinigang. O mga lutong kinamatisan. Ang ganda niya na masarap prito, no? Mga isdang salinyasi. At dito rin po, no, may mga latag din po mga tilapia, ayan. 80 pesos na lang po ang per kilo. Opo. 80 po na kilo ng mga tilapia, no? So, nandito tayo para sa mga update natin sa laging sumusubaybay ng mga masugid natin manonood. So, dito tayo.
Ito po, tilapia rin po. 100 pesos na kilo. So ang gulyasan natin dito ay 130 per kilo. So dumami na naman ang ating mga tilapia sa Latagan dito sa Malabon Fish Market. Doon sa kabila naman po ay 80 pesos na kilo, no? Kasi itong mga nakita po natin na ito po yung mga malalaking tilapia, kaya 100 pesos na per kilo. Yung sa kabila, saktuhan na laki, ayan, 80 pesos naman po dito, no? Na per kilo. At ang hipon natin ay 330 per kilo. Maganda po yung hipon, no? 330 na per kilo ng hipon. At dito tayo sa ating mga kaibigan na nagbebenta. Ayan. So yan. Nandito tayo. Ang mga per kilo ng mga latag nila ay 240. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout din sa'yo, pare. Ilalagay mo nga yung 290 per kilo ng hipon. 240 sa mga pusit lumot. So, bentahan po doon ay gulyasan. Ayan. So, ang daming tao, no, na mga kababayan natin dumayat lumagsa. Bossing, magkano gulyasan mo? 140 lang, 140. Murang-mura, 140 po per kilo ng mga tambakol. Ayun, no, kitang-kita yan, ha, nilalabas sa banyera. Yan po yung mga kababayan po natin na namimili at lumagsa po dito, no. Ayan. So, pinagkakaguluhan yung kanilang mga latagan ng isda dito sa Malabon Fish Market. So, lapitan na natin, no. Kasi kaya hindi tayo makaday maraming customer ngayon. Tututukan natin yung bentahan nila ng latag, ng gulyasan at pusit lumot. 240. Ito, 240 oh. Ah, laki. 140 per kilo, gulyasan po tambakol. Wala na. Ayan, bossing, salamat ha. Thank you. So, yun yung update natin. Wala kang malaking yellow pin tuna. ito pinamalang sa kanila. So, dito tayo. So, passable po ang mga sasakyan at wala pang baha Ate Marisa. dito sa Malabon Fish Market. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no, dito sa Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga kababayan na dumadayo dito sa tumpukan at sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no, shout out sa inyong lahat. At sa mga OFW natin na kaya pala, ikaw yan eh. So, shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa pamimili sa Malabon Fish Market. At salamat po. Ito pong muli si Boss Lando. God bless po and bye-bye.